Ikaw ang magpapasama. Mga kaibigan ha, huwag kukurap, huwag lalayo at nang sa ganun masubaybayan ninyo ang joke lagi ni Alimbuyog TV ha. Mga kaibigan, lagi subscribe ha, official channel. At lagi nyong i-share mga kaibigan. Mga kaibigan, ito pong joke na ito ay handog ko po kay Tyson ang korda. Mga kaibigan, handog ko po sa kanya ang gagawin kong joke na ito. Ngayon sa kanya ho, yan po ay lumpo na talaga may kapansanan po yan, si Tyson. Tyson, gagawan ta ng joke na magaganda. Kaibigan, ang joke na ito ay tungkol doon sa albularyo. May isang albularyo mga kaibigan, sikat na albularyo, manggaling manggamot doon sa aming nayon. Ngayon, dumating lahat ang manggagamot. Dumating lahat yung gapagamot. Magapagamot po kami. Ay sabi ng manggagamot, aba, hindi pwede akong gumamot. Ay bakit to hindi pwede? Kung ako'y manggamot, mga kaibigan, buong 100, hindi ako nagamot ng paputal-putal, 2, 3, 10, hindi ako nagamot niyan. Kung gumamot ako dito, ay buong 100. Pumunta kayo sa ganitong pizza at buong 100 na kayo mga kaibigan. Kung nagdatingan ng mga kaibigan, yung mga magapagamot, ang dami. Sabi nung manggagamot, teka, bibilangin ko. Aba, buong 100 na kayo. Sige, lahat ng gapagamot ay pumila. Pilahan na. Sa madalit salita mga kaibigan, sabi nung manggagamot, sino ang gustong unang gumaling? Takbo agad yung kuba. Kuba, tumakbo na. Kaibigan, doon sa unang ganyan. Sabi ng mga gamot, oh, ako po ay gusto ko pong unang akong gumaling, sabi ng kuba. Napakaswerte mo, sabi ng mga gamot, napakaswerte mong kuba ka. Ikaw ang unang magaling. Kita mo ba ito mga kamay kong ito? Opo. Ito mga palad na ito ang maghahatid sa iyo sa paggagaling mo. Sa paggagamot kong ito na ikaw ay gagaling. Alam niyo mga kaibigan, ang ginawa ng manggagamot, ang ginawa ng manggagamot doon sa Cuba, dinakot ay yung kawa ay malaki. Nagkakulo yung mantika. Doon inilublob yung kuba. Ay parang dalag yung kuba doon, pabaybaligtad, hindi makabangon. At kuba ay may bukod sa likod ay, nako, nang magtakbuhan na, may mga saklay, mga pilay. O kalat na rin sa anyo ka. Siyawa na, maigi na po kami, maigi na. Habol ng magagamot, ay pag ikay natakot ng magagamot, halog-log ka rin doon. Ay maigi na po kami, maigi. Iwan ang sinila, iwan ang mga saklay. Talaga, yung baka kayo hindi maniwala mga kaibigan. Ang gumaling doon sa ginamot ng matanda, 99. Alam mo, ang hindi lang gumaling doon, yung kuba, hindi nakalis doon sa kawa, pagulong-gulong, ay puro mantika katawan. Nako mga kaibigan, talaga yan. Yan Tyson, ay handog ko sa iyo. Sa mga joke na hiniling mo sa akin, ginawan ko lang ang tutoy ng joke yan. Nang sa ganun, mapaligaya ko ikaw.